Yan ang sugbahan. Pagpagsugba ka. Ay, nakukulang. Kaon. Durang ko. Isa ka kaliro. Mira tulog eh. Ang isa to dito sa gawas wala mo gitapin. Nagkaon. Oh, paalis dito no? Ano ba? Gamitan at pinarelax ba? Pundo pa niya idirada ba? Hinay-hinay pero kanunay. Nahalangan akong dito ko eh. Murag nga hapdos kung piano. Alam nga kasi din ah. Makalugda ba? Mas gana kay kaon mo pag imong testingan to siya ka. Kawala yung gana. Kalangis talaga. Thank you, Lord Jesus. Ito na siguro eh. Magkramog yan. Ano tayo ah? Ikaw nang paulbuhan na kaya. Reklamo mo sa natang tena ni. Mingon basa masag ka nga. Mura magbuhay umba. Napagay pa niya po na niya. Mura mag-i-appeal ng ugma. Kung nakahiring bitaw nga lagi ano mali ang ugma. Yeah. Thanks for watching. Itong nadiri. Talip. Buko dia. Sampai dia. Ano siya
Kala mo. Waan pa ba tabi niya? Wala eh. Waan pa niya. Saan man niya ito? Wala ka po. Wala ka po. Ano ba? Tubig tinuhok? Busog.